Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ayan, nandito po kami sa LAhe guys. Ayan. Pupunta kami dito kasi niyaya kami ni yung kaibigan ko na si Edgar Igona. Ayun po yung bahay ng kapatid na guys. So, ari kami diri mag-lunch. Nagkapuwitan lamang kami kaya pamang ko na maluto ilahang pagkaon. Kanay sa ilahang sa ilahang suod. So, yan guys, samahan nyo po kaming kumakain sa loob. Bye! 1 hour later. So, nandito na kami sa LAhe. Pista kasi ngayon, kaya niyaya kami ni Iga. Anong niyaya? Siya pala nagyaya sa akin. Kasi, siyempre nandito din si Iga. So, mag-lunch kami ngayon. Tama-tama. Galing sa biyahe. Ano isang bahay nila, oh. Ang ganda ng pader. Pero wallpaper lang ito, guys. Akala mo totoo, no? Kaingan ko. Ang ganda. Kaya, oh, diba? Ang ganda. Oh, pero wallpaper lang siya. Oh, pati lahat talaga wallpaper. Kamu na kuya Jay? Kamu nag-iban? Lahat sila, lahat sa loob ng bahay nila. Puro wallpaper lang, hindi dinidikit. Ang ganda, nice. Wallpaper lang yan. Nice, nice. So, mag-lunch daw, anay kami. Tapos ba-ogir ba yung ni Bags? O, diba? Ayan ako nga pila Bags. Nahagat na baya ko. Kaulaw, manggang. Marag kaulaw. Ay, gabay na ko. Unahan na yung nakikita. Unahan. Ayan. Kanay silang balay, oh. Nandayo lang po mi. Uy, di ako pa niya nisikuan. Mga kaunjad, may lunch ngayon. Ayan. So, ugma ka man lang pista. Diyos piras dyan ikuman. Ato ko na si Libo. Wow. Dali sa Bags. Hi! Mga ni ilang kitchen area. Nalagay sila yung baboy. Dua magalit siya na tuduha man. Sino lang ko din? Ayaw mo ito mo? Ako na ulit yun. Ayaw, Drex. Ay, nag-vlog ko at... So yan guys, kakain muna kami. Samahan mo kami pagkain. So mga tumiog, Santa Rita. Media ko. Adventure sa ta.
guys. Kailangan talaga mag-mask tayo guys kasi medyo strict ang mga tao dito sa LAhe. Kasi mayroon na positive. Yan. Mga pog. Ayan. Kanina pa kayo dito? Kanina pa sila. So, medyo tahimik dito guys kasi konti lang mga tao. Bawal kasi. So, alas na kami. Bye-bye. So yan guys, diyan namin diri nakaulit na ko sa balay kay wala kina. Dali naman pud mi dito sa LAhe. O diyan ako dia manang balay masilingan. Dara mo balay pasudlon pa mong balay dito. Yan. Musog gihapon ko guys. San gamay ray tao dito ba di kayo bibo. Ako mama na ng video pa. Saman. Muni guys, morning balay sa akong isosong pamilya. Pero nang akong nilabahan wala pa mahipos. Medyo basa pa kaayo kay di kayo. May klaro kaayo dire ang init.
kan naman yung balay sa akong mama pamahuman manang nang luod siya kay pa kung may kwarta ikahayo. Sweet na ko kay mag-ilis. So guys, ayaw kalimti pag-subscribe akong YouTube channel. Please naman po paki-support naman po sa aking YouTube. And then huwag niyo kalimutan i-click ang bell para updated kayo sa aking video. Salamat. Bye.